Gambal na gid si mama mo, wala ka gatas, wala ka gahambal. Bulak-bulak pa man kanina. Ginaulam guys ang magulang mo.
Mar, makape ka, Mar? Yung na kayong kape, Mar, oh.
Tawagin si mama mo. Tawagin, tawagan tas mama mo. Natawagan tas mama mo. Tawagin na kagatas. Saan sila na yun na? Ang pati yan. Sige na. Tawagin. Ano naman sa Pernal?
niya ho.
Mario! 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 Ikag na to. Kung malagda ko gano'n yung bangko. Hindi mo buli ko. Malubat mo tayo ng cellphone para mag-upload ka. Agay! Lapit na malubat mo. Door! Wala lang na yun. What's your
Pambabae, yun ka lang para sa mama. Sleep, wala. Pambabae, yun na.
Ay, mabuti naman. Kaya hindi ka na maglamtaw. Bago pa, oh.
Ang bonus sa mga kasi ha? Takma mo pa. Ikaw ay may kuto ka wala? Kuto. Ay. Hindi ka sakot. Ay, takot. Pulo lang na.
Ballpen mo. Ballpen. Ganyan ba? Isa ko? Galing na ang kulay. Yun, wala pareho sa akin. Napalubong kaya ako. Next mo, Joy. Remote. Naglagay ako dito. Hindi,
Mario?
Sana huwag mo matapos ang masasaya. Kasi importante sa isang tao. Nahiya ako sabihin sa inyo. Kasi baka sabihin mo, dahil gusto ko yung pag-ibigay sa
implementation. Opo. Ang ibig sabihin, bilang isang ang ibig sabihin sa ibang bansa. Aso. Napakahuli ka malog. Dapat sumaya. Kapag gano'n, sabi na nga natin, hindi sisiraan ang mga pangarap ng bawat isa. Ito yun. Nagkaroon na lang sa kapatid. Magkaroon mo ang ating buhay. Lubat ka dyan, oh. Ha? Malubat naman na. Ako ka. Ay, pota pa ka.
Ito
Masyadong delikado kung doon pa ako magpapadali sa ospital. Mahirap na. Baka sa puso, makuha na ako ng mga kalaban ko. Pasensya ka na. Kasi, kung ano ang gano'n sa pag-aasikaso mo, hindi na rin ako dasal ko. Nangunawaan ko ako. Pero sa paano, nakakasabi din mo sa pag-aasikaso.
Mukhang marami na iniisip mo ah. Saan mo naman kabigyan? Ano ang problema? Wala daw ba? Bakit? Ano ba naman ba kaya na naliligla? Napasok sa'yo? At ang gusto mo naman Ha? Ano pa? Padamo yung tamo pa, oh. Dapat ako. Bakit zero? Kasi anak.